lang pala yung almond milk ko. Need na mag-grocery. Ayan, gawa lang ako guys nung smoothie. I need, yan, yung chia seeds, tapos, dito, lalagyan na konting sugar. Then, itong collagen. Tapos, lulutuin ko pala yung adlay rice. Ayan, itatry ko na itong kainin namin ni daddy ngayon. Nagsangag si auntie ng kanin, yung sinaing niya kahapon. Sabi ko kasi wag na magsaing at ang daming natitira. Eh, yung sinaing niyang puting rice, ni hindi nagalaw kahapon. Yun na sinaing niya ngayon. Ay, sinaing. Ano ba yan? Girl, wake up. Ibusin ko na nga ito. Ang dami. Yun lang. Wala na tayong milk. Ano yarn? Need na mag-grocery. Basin ko naman. Kulang ako sa milk eh. So, ayun, ni-YouTube ko yung paano magluto ng adlay. Parang rice lang din pala. 1:2 yung ratio. So, tingnan natin. Sana magustuhan ni daddy yung ano, yung lasa. Pero ang mahal na kasi sobra. Parang 300 ata to, 1 kilo. Parang, grabe no. Ang bongga. Una kaya mag-rice. Ang aking mini kaldero. Linggit. For the king. Parang daming tubig. 1:2 daw eh. Ayan. 4 cups na water nilagay ko kasi 2 cups ng rice. So, we'll see. Ano palalabasan niya. Breakfast tayo guys. Ayan. Sinalang ko na yung ano, yung ulam nila. Nagadobo lang akong liempo na dry. Ayan. At wala na rin laman yung ano namin, ref. Tapos mga groceries. So baka mag-grocery kami mamaya ni daddy. Ayan. Ito lang yung breakfast natin. Tapos kung kailan tayo gugutumin. Kasi ang daming chia seeds na nilagay ko. Diba? Tatlong ano ata yun. 3 tablespoon. So, busog na yung pakiramdam natin ito later. Kung hindi nyo kaya guys
mag no rice or mag low carb, mag-try kayo ng chia. Ayan. Kasi dito ako nagsimula sa chia talaga. Ang laki agad nung niliit nung tiyan ko nung mag-chia ako 2 years ago yun. Yan, kaya sobrang, kahit may isang sako pa ako dyan na hindi na nabenta kasi di ba nung nauso yung chia, yung ganyan. So naparami yung ano, yung stock ko. So may isang sako pa ako dyan. Hindi naman yung nasisira hanggat hindi siya mababasa kasi magi-sprout yun pag nabasa eh. So safe naman siya dyan. Kahit ako na lang siguro umubos dyan. Or kung bet nyo, ayan, magtinda tayo ulit guys ng per kilo na ng chia seeds. Kasi may isang sako pa ako dyan eh. Ayan. Sobrang effective niya talaga. Kasi sa ano, sa healthy options, ang mahal ng chia, nasa 500 plus na ata, 250 grams pa lang. Ayan. Mura ko ibibenta sa inyo pag gusto nyo. Pwedeng gawin yung pudding. Pwedeng gawin yung, sa ganito halo nyo sa shakes, sa smoothie. Basta kahit anong pwedeng gawin sa ano, sa chia. Mag-search lang kayo sa ano, sa YouTube. So, ano, balik loob ako sa chia. Ayan, kumulo na yung ating adobo. Tapos, hahayaan ko lang siyang, ano, maluto. Sa mahinang apoy. Ayan. May apoy pa ba? Ayan. And then, yung adlay rice natin, ayan. Iininin ko pa to kasi may tubig pa to kanina. Pinatay ko lang. Ayan, oh, may tubig pa siya. Kasi ganyan kami magsaing. Pagkakulo is pinapatay namin. Tapos hinahayaan namin ma-absorb nung grains, yung water bago namin ulit sindihan yung kalan para mainin. Or ma-steam. Yun. Mamaya ko na-steam yan. Tapos yung sinaing ni auntie kahapon, no, sinangag niya ngayon. Kaso feeling ko hindi rin ito makakain. Hingin na lang ako ng rice ni Chris sa taas. Kulit kasi ni auntie, sabi ko wag na magsaing eh. At di nakakain, nagsaing pa rin siya. So sayang. Yan na lang din yung ano niya daw mamaya sa aso. Kain tayo guys. So ito na yung ano, yun to yung adobo. Ayan, tapos ito yung adlay rice. So para lang siyang rice din. Yan, na bilog-bilog yung grains niya. Parang Japanese rice. Pero yung lasa, talagang white rice. Natin kung magustuhan ni Daddy. Mais ata yun. Mukha nga siyang mais, no? Ang luluto ni Daddy ka na wow eh. Tignan mo, kung magustuhan. Tapos meron tayong itlog na maalat. Hindi ko nalagyan tubig. Huwag na! Ayoko nang tinutubigan yung itlog na maalat. Gawin ko muna tong salad pala. Yung natitira pa to sa binili ni Rico nung pagdating namin eh. Para snack namin sa store. Ayan, favorite ni Bonso yung ano yung salad eh. Round one. Yes! Ito ano to? Ayan. Ano yan po yung maanghang yan? Yung sa mga Muslim yan, yung pang panimpla nila. Ayan. Tapos mag-grocery kami ni Daddy ngayong alas 5. Bibili rin ako ng mga salad dressing pa. Pero masarap pala to. Itong Caesar dressing ng QP. Oh, ha? Scrape mo na lang ba yan? Grocery tayo. Kaya may dala akong ano, listahan. Ito yung para sa store, ito yung para sa amin. Konti lang naman food eh. Card. Pwede naman. Walang pera. Siya nagbayad sa parking. Wala ng pira. Naubos sa ano. Pagawa ng kulungan ng aso. Dito na kami bahay guys. Ayan, nabili ko yung ano. Yung lalagay dyan sa ano. 1K. Okay na pina-assemble ko na eh para yan na lang natin. Ito, mabilis si urong at sabi ko ilalagay ito doon. Bukas gawin na ni Daddy yan. Tanggalin na yung mga laman niya para magiba na. Yan, tapos i-move ko to doon. Then, basta ito doon. Andito na rin yung mga pinamili natin guys. So, let's see. Ayan, bumili ako ng yogurt. Isang litro. Hindi nila naubos oh. So, yung kakainin ko na lang ngayon. Tapos, hotdog. Ito, bangus ba yung ulamin natin ngayon, de? Yeah. Bangus ulamin namin ngayong gabi. Yan. Kasi ayaw nila talaga sa pork. Di ba nagluto ako kanina nung ano? Tinan nyo, di man lang galaw. Masyado, oo.
Maano kasi mataba eh. Yan, excuse me, wait lang. Tapos bumili kami ng mga extra lagayan pa. Para nga, nakikita yung ano, yung laman. Yan, para storage. May laman pa kasi yung mga ano eh, mga tools pa ni Daddy. Yan, tapos mga ano na yan, grocery. So, halika. Mag-ano tayo? Mag-haul na lang tayo. Ano ba to? Yeah! Wala si auntie. Kaya ako na mag-ayos nito. So, yun nga, meron tayong tender juicy. Tapos, bangus, marinated na. And then, ito. Yan. Ipiprito ko bukas kasi gagawa ako ng ulam namin for lunch. Yung kare-kare. Ayan, pang kare-kare ko. Pang toppings lang. Kare-kareng gulay na may ganito. Yan. Then, what else? Next. Plastic. Yan. Bumili ako na itong hash brown. Mini hash brown ata to. O, tama. Mini hash. Then, sisig chicken. Tapos, spotless tocino. Pang breakfast. Yung Pasay City. Yan. FNP. Fatless. Spotless nga. Ano fatless? Spotless, sabi ko. Spotless. Kaya yung Pasay City. Then, Pasabihin lang may akong speech. chicken tapa. Tapos, ilang pirasong chicken leg. Then, chicken breast. Ang ulam-ulam talaga. Yan, for 1 week. Chicken tapa. Tapos, konting chicken liver. Tapos, itong salt and pepper chicken wings. Yan. Meron ba pala? Siyempre, yung sisig nila Daddy. Pork ko yan. Kasi gusto ko sa sisig chicken lang. Yan. So, ilagay ko muna sa And then, dito, mga snackers. Mga pang mabilisang pag nagugutom sila. Yung bonus. Ano yan Saan ko yun bumili sila? Sabi mo may sushi. Cup noodles. Meron! Onigiri. Ay, wala. Onigiri lang. Yan. Bumili si Tita Dayan mo? Siguro. Ano siguro? Mainit pa ba? Pag mainit pa? Ha? Kanina pa yan. Ano ba yan? Nag-haul ako si Daddy, ginulo na. So, basta yung mga lang naman yan, guys. Mga crackers. Eto dito, mga check natin. Ayan, may bakante na. Di ko alam kung ano yung mga nawala. Yung mga noodles pala. Mga cup noodles. Bumili ako ng konti. Tapos eto, gourmet tuyo. Yan, try ko kasi pagka minsan nagugutom ako, yung ganyan. At least meron akong ganito. Mas mura sa sa SM. Kasi mga ganito sa online, 300 plus na ito, 180 lang ata, 190. Yan, tapos bumili akong suka. Tabasco. Kasi ubos na yung tabasco namin. Tapos, ayan, yung QP. Dressing ulit. Tapos, more dressing. Honey mustard. Masarap tong sa Clara Olay, guys. Ayan. Ito, 44 lang. So, mura siya. Tapos, ayan, bumili cheese whiz. Pang nila, pang pala-palaman dito pag nasa baba ako. Tapos, syempre, yung almond milk. Yan, 2. Tapos, cow head kay Chris. Tapos, ito naman, almond milk din siya, pero kay Daddy. Matamis to. Matamis konti. Yan, ito kasi unsweetened to. And mas mura tong Kirkland. Then, what else? Yan, bumili ako nito. Try ko tong miswa na parang fresh. Ganyan. Sa kasi mahilig si Chris sa wonton. So, sabi ko, try ko nga kung pwede siya sa wonton soup. Yan. Then, what else? Ayan, lapas bachoy. So, ni Daddy hilig na yakisoba. Pero minsan lang naman guys kapag walang ulam talaga. Wala maisip, yan lang. Yan, or yakisoba. Tapos lapas batch. Pansabaw to actually, yung mga noodles. Then, bumili ako ng mayo. Tapos, ito pa pala kay Daddy. Tapos, itong Worcestershire sauce.
pag nagluluto ako, yan. Maliit lang. Tapos, spam light. Dalawa lang din kasi mahal ya. Tapos, since mag-ano ako bukas kare-kare, bumili si Dad. Lumampot si Dad ng Barrio Fiesta. Tapos, ito, homestyle chicken flakes. Ilalagay ko sa ano, sa onigiri. Gagawa ko na lang si Chris ng onigiri. Yan. Alam ko, dalawa to eh. Kaya lang, tagdala-dalawa lang ang kinukuha ko. Tapos, ito, century tuna. Ito ang tatlong kinuha ko. Kasi minsan inuulam ko dito. Then, soda water. Kasi meron akong nakitang lemon dyan. Sabi ko, gawin kong lemonade. Yan, soda water. 4 binili ko. 19 pesos lang. So, mas makakamura ka. Or pareho lang. Kasi yung iniinom ko na binibili sa 7-Eleven, diba? 22 yun. Ito 19. Kaso bibili ka rin lang naman lemon. So, mas mura pa rin pala yun, guys. Ayan. Then, Heinz, tomato ketchup. More dressing. Yung ibang dressing nandun na. Hinati ko na kasi. Inano ko na. Iniwan ko na sa baba. Kasi pag nagsasalad nga din. Tapos gravy, mushroom gravy, tapos chicken gravy. And then yung favorite ni Chris na ano na dressing, salad dressing, yung roasted sesame. Wala na yung ano hinahanap ko, yung spicy cheese. Masarap yun i-partner dito kasi wala, out of stock ata. Then Mang Tomas. Tapos yung spiced vinegar para sa tuyo. Yan, kaso wala akong tuyo pa. Pero maganda meron ng spice vinegar kasi si Nene hindi pa gumagawa nung ano niya, yung suka niya. Nahihiya naman ako lagi mag-request at busy siya. Lalo tomorrow. Sobrang dami niyang ano, sobrang dami niyang order, nagsabay-sabay na naman. Kaya mainam na nandun si auntie. Ayan, nandito na pala yung ano, yung mga cup noodles. So ayusin ko nga dito. Ayan. Ayan, nauwi sa ano, nauwi sa pizza yung dinner namin, guys. Uy, Colors. Uy. Ayan, dami tira. Ito, ano to? Kumain ka ba nito, Chris? Nalilito ako kung saan yung tabaw. Yung... Kaya nga mataba kasi. So, bukas sa aso na lang siguro eh. Wow! Wag ba? Eh, ayun yung kainin eh. Huli ko naman yung taba. Pinibigay ko sa... Oh, sige. So, yan. Yan na lang kainin natin. Tapos salad. Sa tissue. Ikaw kasi inano mo yung part, ano eh, mataba eh. Tibuksan mo nga to. Kain tayo, guys. Ayun, alas 10 na pala oh. Dinner pa lang kami. Kain.